Na po. Sus Mariosep. Kita nyo yan. Kiwarte ba siya? Tadi pinakpat tayo. Walang gisa-gisa po yan. Yan na. Ang tilapia natin. Babayo. Data ka. Nagpakbat tayo man yung kakabsat. Makao mga pinakbat. Lagyan natin ng patane para po mabango at masarap. Siyempre. At saka yung piniritong tilapia ang sahog. Datakan kakabsat. Wamanay. Hey, pwede yatang isahog tong tuta na to mga idol. Tingnan nyo nga mga boss. Shoutout mo na yung mga followers natin. Okay kapsat. Yan, paghaluhaluin na natin yung mga kamatis, Ricardo. Okay, yung patani natin para nabanglo. So ito guys, buksilan nyo para lumambot ka agad. Ang palaya, paghaluhaluin na yung mga gulay, ganyan ganyan mga idol, paghaluhaluin na lang yung mga gulay. Ayan yung ating bagong ginamos, bagong isda mga idol, wag masyadong marami. Okay, salang natin yan po ang pinakpit Ilocano. Yung sahog natin mamaya na lang, pakuluan muna yan at palambutin. Kanyo te danom na nga baseta ayan, ayusin natin yung panggatong. Kahoy muna tayo ngayon mga idol para tipid-tipid po tayo sa gasol, sa LPG. Mahal po ngayon na LPG, sus Mariosep. 1,007 pesos na po dito sa amin. Isang tangke. Okay, taka magbukas tayo ng pinya pag himagas natin mamaya. Mga idol. Okay. Post na? Na po. Sus Mariosep. Kita nyo yan. Iwarte ba siya? Tadi pinakpat tayo. Walang gisa-gisa po yan. Ayun. Iwara mo na lang bagay. Para yung sagpaw natin, ihalo na natin doon mga boss idol. Ayan po. Ayan na. Yung tilapia natin. Babayo. Ay nakakapsat. Nagputo na yan. May ganda mga titipin yan. Nakakapsat. Sa dito, matamis-tamis po ito. Ay, nagputot yung panaway. Medyo malasam. Okay, laluton kakabsat ya. Tayo nyo mata na tapos, nag-imasan. Okay, kain na tayo mga idol. Sus Mariosep.